Ilang lugar naman sa Dagupan City, lagpas baywang pa rin ang baha sa kabila ng maalinsangang panahon. Nakaalerto si Russell Simorio. Lagpas bewang pa ang antas ng baha sa ilang bahagi ng Barangay Lasip Chico, Dagupan City. Ang ilang residente, kinailangan pang sumakay ng balsa. Wala na raw dadaanan ng tubig, kaya kahit maalinsangan na ang panahon, baha pa rin. Sobrang hassle kasi imbis na maglalakad ka na lang bumili, kailangan mo pang magbangka, ganun. Ayun, tiis na lang muna. Samantala, dahil sa sunod-sunod na pagbaha, pumalo na sa 142 ang naitalang kaso ng leptospirosis sa Region 1 mula Enero hanggang August 20, 2023. Batay sa datos ng Center for Health Development, 140% ang itinaas sa kaso ng leptospirosis ngayong taon kumpara sa parehong panahon noong 2022 na nasa 59 cases. Ang bakterya po kasi na nagdudulot po ng leptospirosis ay maaari pong pumasok sa ating katawan sa pamamagitan po ng paglusong sa tubig baha. Samantala, nagpatupad ng 24 oras na duty sa mga barangay nurse sa Dagupan City. Ito'y para matiyak na matugunan ang pangangailangang medikal ng mga evacuee. Prioridad ng mga barangay nurse na mapainom ng gamot kontra leptospirosis ang mga evacuee. Russell Simorio, One North Central Luzon.